agad. Oh, sana, oh, uy! Hanapin ka. Hanapin. Ayun, mapagpalang araw sa ating lahat mga katrops. Nandito na naman tayo sa ilog mga katropa. Siyempre, alam nyo na mga katrops, mangkukuha tayo ng ating pag-ulam sa ating isang linggo para meron tayong stock, para makatipid tayo sa ating gastusin sa pang-araw-araw mga katropa. Ayan, kasama natin si Tonying PH mga katropa, pasupport din po sa kanya. At si Kapingyo po ay wala ngayon. Kasama niya yung kapatid niya, naglambat din sila mga katropa. Tara, simulan na natin ang paglalambat mga katrops. Let's G! At ayun, hinahanda na ni katropa ang mahiwagang ulam mo. Mahiwagang ulam po. Pabaratan na natin yan mga katrops. Sisipatin muna natin kung nasaan yung mga tilapia. Pero pakiramdam ko dyan sa may gitna dyan, oh. Dito? Hindi, dito. Dito? Barata natin yan. Aray ko. Dini, no? Hindi. Sa baba, ibaba mo ng konti. Ibaba ng konti. Ayun, oh. Nakita ko na yung mga tilapia. Maagos na dito mga katropa. Buwis-buhay tayo dito ngayon. Gawa ng maagos. Dini. Oh, ingat ka. Hindi nga. Dito, dyan, sa harapan mo, dyan. Dito? Sa may gitna, dyan. Eto na, madulas, masyado. Hagis na ni katropa. Ayun na. Ano meron? 1, 2, 10. Ito na. Ayun. Yun. Sakto yung pagbaba doon. Ayun, umangat doon. Ano yun? Isda ba yun? Alin? Ayan na nga. Ang gagawin na lang, maapit. Lapitan na lang natin dahil maagos. Ang tanong, isang maling hakbang mo, talagang doon ka pupulutin sa dulo. Ang tanong, meron ba? Meron yan. Huwag mo mawala ng pag-asa. Ayun, nandito. Ayun. Ito. Meron. Ito puti. Malapit lang dito. Ayun, ito. Ayun. O, kita nyo ba yan mga katropa? Ayun, mamumuti. Meron pa rito. Meron pa doon. Ayun. Ay, hindi. Plastic. Ay, napakan ako dito. Plastic. Ay, sumabit ng lambat dito. Pero meron, may nakita ko dyan eh. Nandun na yung ano mo. Ayun, laki. Wait. Para tayo nagkipagpatentero dito. Ayun, uli. Ang dami. Ay, dito sila. Sumabit na dito. Sumabit pa dun. Ito yan na nga. The moment of truth. The moment of truth, ito na. Namulul-mangon na. Ito naman. Ang dami, oh. Meron pa? Oo. Ay, meron pa dito. Buwaga na dito. At yan na nga, 2. Hindi. Ayun, oh, meron pa din ang malaki yun, oh. Ay, plastic pala. Plastic. Laban lang. Huwag ka magpapatalo sa agos. Ayan. Ayun, oh. Ayun. 2, 3, 4. Umangat kasi mga katropa yung ating, no? Maagos dito. Dito tayo. Ito. Ang lalaki pala ng bato dito. Ang lalaki ng bato pala. First time namin maglambat dito mga katropa. Doon tayo sa Gedli. Huwag sa Getna. Dahil maagos dito sa Getna. Dahil
Agos na yan, tao lang tayo. Hindi natin kaya yan. Pag ikaw inagos, tapos ang kinabukasan. Ayun, inaayos na ni katropa. Kala ko malaki yung plastic pala yun. Plastic yung isa. Ayun oh, kahuli naman tayo mga katrops. So yun, Good size. good size na yan. Pwede na yung good size. Ilagay na natin sa ating May wagang kulambu. lagayan. Ay, lagayan pala, kulambu. Ay, ayun oh. Yung isa, ay yung dalawa, iano natin yan, balik natin sa ilog. Yung dalawa lang yung pwede oh. Dadagdagan pa natin yan. At least hindi bokya. Pwede Oo. na yan. Mahirap eh, madami tayong hagis tapos wala. Oo. Diba? Pero nararanasan din natin yun. Oo, minsan, maraming ganun minsan. Minsan mo hindi din laging pinapalad, no. Oo. Minsan tinatalampakan. Minsan talampakan naman. Hindi palad. Pag mga ganito kalaki, pakawalan natin to. Ano? Lamig na naman. Malamig, humangin kasi. Mahangin. Buwasan na sana yung hangin. Ano? Yun. Oh. Balik natin to sa ilog. Ayan. Yun. Itong isa, malaki, parang malaki to. Ay, hindi. Pare sila doon. Parehas. Oh, meron pa tayong plastic na nahuli. Plastic ng tissue. Ayun na, nahulog na siya. Pusa na siyang nahulog. Yun. Yun, no? Yun. Balik. At ayun, magpapanibagong hagis si katropa. Ang hangin. Sa ano tayo? Sa Maagos ulit. Tayo sa maagos. Wala na. Hindi na ako giniginaw. Ang tayo sa may ano. Ano, sa gitna. Doon sa gitna. Denny. Wag sa Gedli. Tunak nga lang mga katrop. Sa Gedli, walang isda. Diyan na? Doon, nahagis na ni katropa. Ayun na, ayun na. Ayun, no? Ayun. Ah, tinodo na ni katropa. Ang tanong. Ang layo. Ayun. Ayun, may tilapia yun. Ayun, ayun, umumuti. Laki. Ayun, laki. Ang laki. Ang laki, yun. Laki yun. Ayun, oh. May isa. Ito, sana hindi makawala. Uy, dami. Dalawa. May sumabit dito. Ay, hindi sumabit. Ano lang? Ay, hindi makawala. Wala, makawala na. Takpay mo na, takpay mo na. Ayun. Isa na. Ayun na. Ay, grabe, Oh. oh. Ang laki oh. Mag-green-green pa. Ba't di ba kulay na? Ha? Dito tayo, mas malapit. Ay, dito, tara. Kulay green na siya oh. Oh. Grabe naman yan. Isa lang mga katrop, pero sulit. Ang laki naman. Sulit ang laki. Tara. Lamig. Ibang lahi yata yun, ah. Ang lahi ito. Kulay green eh. Italian yata yun. Italiano. Tatay niya, Ita. Nanay niya, Ilocano. Italiano. Ay, no? Ano, ang laki, oh. Wala. Nasa pilit lang. Nasa Gedli. Tugsa. Magsak. Bagsak ko na ulo, eh.
Kala ko makakawala eh. Ayun na nga, nakawala ka. Oh, nasa ano lang. Ibang kulay mga katrops oh. Grabe naman yung tilapia na yan. Ano, exercise kami dito, gawa ng maagos yung tubig. Talagang pag hinagis mo naman, talaga doon ka pupulutin sa baba. Ayun na. Oy, oy, oy. Lagyan na natin yan. Yun. Pulupot yung lagayan eh. Dahil sa agos. Yun na, pasok lang natin. Bako natin. Yun. Yan, okay na. Pasok na. Isa lang pero Sulit. Meron pa isa. Meron pa isa dito kaya lang maliit. yun maliit. Pakuwala natin. May sabay. Ang dapay may isa. May isa nga basit. Sa basit ka ano? Tilapia. Tilapia. Basit nga tilapia. Sit. So nga subli tayo dyan ilong. Tapno ka. Tapno dumaktal pa ito. Oo. Para lumaki. Ay dumami. Para lumaki. Lumaki. Dumaktal. Tagkal. Dagko, dagkal. Dumaktal. Dumagkal. Ayan, dumagkal. Dumaktal. Dumakkel. Oo. Dumakkel. Dumaktal. Iba na yun. Iba na ba yan? Ano na yan? Hindi ko ano ba? Dumaktal. Tara, magagis pa rin tayo mga katrops. Yan. Ayun no? Ayan mga katropa, nakakita tayo dito ng laing oh. Ayun oh. Ayun laing. Grabe naman to. Pang-ulam na to mga katrops. Wow! Niyog May na lang laing! Wow! Oh, pang-ulam na to. Ah, di ba? Gata na lang kulang. Gata na, may gata ako doon. Kunin ko na to. Gata, kasama mo ng tilapia no? Yun oh. Oh, Yun no? yun. Ay, sarapin. Grabe. Itatanim ko doon sa ano ni Kapingyo, sa garden. Dito ko lang tatanggalin tapos itong ano, tatanim ko doon sa garden ni Kapingyo mga katrops. Ayun. Ayan mga katropa. Susubukan natin dito sa maagos kung ano yung mga isda diyan. Susubukan natin magagis kung may isda tayong mahuli. Baka may sirena. Oh, try lang natin mga katrops. Wala naman masama mag-try, di ba? Hindi natin malalaman kung hindi natin susubukan. Oo. Yun nga lang, maagos. Pero ingat lang ingat. Once isang pagkakamali mo lang talagang doon ka pupurutin sa dulo. Grabe oh. Yun. Pabilogin mo para ano? Ano? Mamilok-milok yan. Oh. Oh. Isa. One. Dalawa. Sampu. Yan. Ang layo agad. Oh, sana, oh! Uy! Malapit ka lang! Ang lamig! Malapit ka lang? Okay na. Ang lamig, grabe! Ang tula! Naligo si katropa! Ang tanong may sabak! Para tayo nagpagpati kayo doon ah! Wala ka talisda! Wala! Nabulbul yung lambat eh! Walang isa mga katropa! Na ano tayo doon? Let's go! Big news! Ayun, tumatawid kami ni katropa sa ano, grabing agos oh! Oh! Talagang tibay at lakas ng tuhod! Tapos ang lalaki pa ng bato. Tawid din. Sige, gisa mo. Okay. Sige, hagis. Isa, dalawa. 10.
Ayun oh. Gedli. Tumama sa Gedli. Ang tanong, dang. Oh, ayun, bangos. Bangus. Alay mo, meron. Walang masama, magsusubukan. Ayun nga, meron. Meron? Ayun oh. Diba? Ayun oh, laki oh. Dalawa. Tatlo. Dalawa. Dalawa lang? Oo, malaki. Ano isa? Sa gilid. Ay, kala ko dalawa dun. Laki na no? Wow. Grabe naman O, diba? yan. Nasa gidli sila mga katrops. Ay, Dito sa Gedli. dito tayo. Dito tayo na. Ano, ang linaw ng tubig dyan. Grabe, linaw ng tubig dyan. Mas malinaw pa sa pagtingin niya sa'yo. Ang daming finger lens. Ha? Ang daming finger lens. Ano yun? Yung mga maliliit na tilapia. Ah. Dami. Bukan natin din. Oh, yan. Sa may medyo. Daming kalabaw dun oh. Sa? Alam, may kalabaw. Eh, lampatin natin. Ha? Yan, lampatin natin. Saan yan, no? Grabe. Natuwa si Katunying. Talaga. Magigipaghilaan ka sa lambat dyan. Talaga. Ang tanong, kaya mo bang hilahin yan? Pag wala yung ano, yung tali sa ilong, kung di mo maano yan. Nakaano lang sa sungay no. Oh, Ang daming tilapia nga dito oh. maliliit nga. Ayun mga katropa, oh. Tingnan nyo naman, oh. Oh. Wow! Ang laki. Ang laki! Ang huli na nga yun, ang huli. Marami nangyari sa lagayan natin. Grabe. Grabing agos naman dito. Sobra ano? Oh, at least may ano, may nakukuha tayo. Buwis buhay kami dyan sa Baagos. Makakuha lang kami ng pangulam namin, mga Buwis buhay, life stocks. livestock. Dalawa to eh, no? Oh. Ano ba yung, what life stocks? Ano ba yung buhay? Ano ba yung buhay? Stocks? O ano yung buhay? Life? O life stocks? Grabe. Ay ko. Hindi mo makuha ni Katropi. Tatawa ako sa life tax. Life stocks. Oh, yan! Grabe. Balik pa tayo. At ayun na, muli maghahagi si Katropa. Nakatawid na kami sa isang delikado na tawiran. Subalit sapagkat datapwat. Yun. Minit na naman. Sarap yan, mainit. Dito, subukan natin dito mga katrop. Nakapakalit. Ang dami kalabaw. Ha? Ang dami kalabaw. Ngayon. Dami kalabaw. Daming kalabaw. Kita ba yan dito? Ha? Kita? Diyan. Yan. Hindi kayo malalim dyan? Ha? Ito. Ayun. Dalawa ang kampo. Yun. Sakto. Ang tanong. Oh. May pumipitik yata eh. Ayun oh. Ay! Nakawala. Wala. Ayun na. Saan? Ayun, dami. Dalawa. Tatlo. Tapos may batla. Ay, dalawa ba to? May kamato. Yan. Dalawa yung mata. Ang laki nun oh. Laki oh. Grabe naman yan. Ang ihaw na mga katrapa. Lang. Ayun oh, si Katropa oh. Kailangan natin tumingin sa dinadaanan natin. Gawa ng madulas. Madulas na, mabato pa. Ay. Ito na. Ito na nga. May bato. Dandahan natin yung bato kasi ito yung ano. Tatlo pala yung tilapia. Ang laki nun oh. Laki ng isa oh. Unahin muna natin itong ano. Bato. Ah, dalawa palang bato. Oh, dalawa. Isang malaki, isang maliit. Darna! Nga! Basag ang panga. Hindi makita. Tara muna tayo. Sobrang laki naman ito. 5 kilo siguro to. Oo ah. Ano? Laki. Nasaan ko na? Yung mas maliit pa nga dyan sa palengke, 98 na eh. Kaya.
Buti na lang nangingit. Natatawa nga siya nandun nung namalingki kami, tapos nakita niya yung tag price, 98. Mas maliit pa dyan. Samantalang tayo daw, free lang. Free. Free! Ayan. Ayan, sa Indonesia na kasama ni Tunying, oh. Meron na naman silang pang-ihaw. Tilapia. Kasi hindi sila kumakain ng baboy. Sa tilapia sila bumabawi. True. Naghabilin kasi siya ng ano, kahit 2 piraso lang daw. 2 piraso? Gawin mo ng 3. Ng 3. Oo. Wag lang 2, 3 na. May pasobra dahil special ka. 4 pa. Ribis ko eh. Ayan. Hindi na mahanap ni katropa. Ayun no. Pahaba eh. Biruin mo yun, hindi biro. Bago yan ah. Ayan na mga katrops. Ayun, pakawalan natin to. Kasi mahaba. Hindi biro yung agos dito, no? Oo, pakawalan natin dito. Yan. Bang! Bakit minsan ba nagbibiro ang agos, sabi niya? Diba isa, pakawalan pa rin natin to isa. Kasi pahaba to eh. Ba't itong tilapia na to eh? Magkalat pa ng lahi yan, sayang naman. Ayan. Ayan! Ayan mga katropa, natapos din tayo sa ating adventure dito sa ilog. Kung nakita nyo naman yung aming pinaglambatan, talagang buwis buhay talaga kami dyan. Life tax. Livestock pa. Livestock! Ayan! Grabe naman yan si Tonying. Ayan mga katropa yung ating huli oh. Pinaghalo-halo na lang namin ni Tonying to kasi para Isang lagayan lang. isang lagayan lang. Ayan mga katropa, maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta sa Kapinyo Channel at Katropa TV at sa kay Tonying PS. Yan, pasupport din po sa kanya mga katrops. Ayan, mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa ating lahat.